mi. Hi mga kalanglang. So karon mga kalanglang kay mag-atumisan dental ni Rhea. Katong nangutana sa ako og asa nag dental si Rhea dito sa asa to dapat day? Unahan sa Trinidad Building. Ang ngalan dito kay Atalaya Dental Clinic. So karon mga langlang ang kaganapan namin today kay magpa-dental si Rhea. Magpa-adjust siya sa iyang teeth. So nagbaklay-baklay na mi din lang. Dini mi nag-agi sa kamanggahan. Kitawag ni siya kamanggahan og mangga putol. Kay nay mangga dinhi sa una nga naputol. So natawag ni siya mangga putol. So dinhi man nag-agi karon sa kamanggahan. Kay dagan mang mangga. Yapon mo na dagan ka ng mangga. So I will go. So na baklay-baklay na mi. Na si Rhea. Yung outfit. Outfit pud nako for today. So karon mo lang magbaklay na pod mi lang. Kita mo sa urama mo ng urama di lang. Dayon din man nagbaklay padalong sa dental ni Rhea. Diha dini may magbaklay pagabot sa unahan maliko na dayon mi para makita gyud ninyo lang ba os asa gyud dapeta diyan ni na street din basta mo nga street din mo ni ako ginaihon lang dinhi taliko kita mo na lang dinhi ta magliko. Daya nakita ninyo mga dental ni Rhea. Ay, ginoo ko, magkasabaha po na to. Sikap. Kalimusong bato na motor. Sama ni sila din yun, naglumba, man sila pautog din. Tara, yan dental ni Rhea. Dire, andag di na ko siya mabunag ka. Wala ka ba kunangan? Dire. Dua. Dire kan dire. Ay, elastics. Wala ko naka-list. So karon mga lang nanami sa dental. Hara Atalaya Dental Clinic. So nanami din nilang nagbuot na nagtanaw-tanaw sa ilang mga Look, hindi siya nga tanaw. tanawang narapog ko lang. Gigil ba na ko? Mga unami lang na. Sa ngalan ani day? Peanuts. Ang tanaw ang kamera. Dapat pala di ko gumagawa. Nani ako. Counter. Ako ba magkaroon? Ha? Kasi ka magkaroon doon? Tumila lagi. Dito magkaroon ng pagkuman. I'm so blessed. Maraming pagkain. Kita ko sa kamera. Nakita ko?
kaon ka tang sa kwan. Init. Pwede ko makati ko pictures para for documentary lang pa. Ready, 1, 2, 3, smile. Thank you po. Thank you. Pwede mo ikaw na kwatong film. Ito nabilin ba? Gawa na ako. Diba? May chocolate sa sulat. Lagay. Yung choco pa, piso pa. At punta na kung pwede baka mga yun ka ng ready. Ano ito? Ito lang. Ay, kuwan man. Kuwan man na. Kanang ketchup. Nahanap ako hinahinay. Ito na ito. Halinan mo guys. Ilang piso lang. Pero lang eh. Kaya. Ako ang guys. Ako ang bahay. Among good. Ako lang ipikulang ba? Bakla na ito kan? Taas kaya mga ibaklayan. Ate mong nanay, oh. Nasa po niyang nanay, swear to raise pa more. Haliri na, day! Layo kaya mga ibaklayan, mga lang-lang do. Nagbaklay rami kay. Nagkaon-kaon lagi mi dito sa kanto. Brad si nanay. Then pagkahuman, ibaklay ra na mo, dala exercise, mga lang-lang. Si nanay mo? Ano siya mo? Kaya nakabit-bit pod mi para kang lang-lang. Kita ang upaw. Okay, nakabot na ko sa balay. Kiss day. Pasalubong. Pasikat-sikat, pasikat-sikat. Ang upaw. Kan mo eh. Naklaro ba ninyo ang upaw? Ayaw bakit? Ang upaw ni lang-lang? Nakalo ninyo? Pwede niyo magipagawa si Sisi? Niya tulad dito.